Guys, kailangan natin ng tape. Ayan. Siyempre itong ribbon at stapler. Ang ribbon, ito hindi ko na ito pinuputol kasi para tansya ko kung gano'ng kahaba. Ayan, magsisimula tayo. Gawa tayo ng ribbon, bow, star, ganyan. Gagawin mong cone ang dulo para matulis siya sa dulo. Lalagyan ko siya ng tape para hindi siya mag-move kasi hindi tayo gagawa ng pattern. So gagawin natin itong bow star ay walang pattern. Tapos next step, ganun ulit. Yung dulo ng ribbon, gawin natin cone. Tulis sa dulo. Ayan. Pareha sila ng size. Ididikit natin siya kasi kailangan natin ng walong cone sa dulo. At pang-apat na. Ayan siya guys. Sa pang-apat. Ikot mo ulit. Parang pinaka-ano mo, i-alternate mo sa bawat side. Medyo madulas yung ribbon, so minsan gumagalaw siya, hindi siya perfect talaga na cone ang dulo, minsan nag-open yung dulo niya. Ayan, pang-anim. Ganyan ang itsura. Ganun lang guys, paulit-ulit lang. Alternate. Ayan, pare-pares yung dulo. Ayan na yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, kailangan pa natin na isa para maganda yung pagkakabuo niya. Gagamitan na natin ng stapler. Ginagamit ko yung stapler kasi para hindi siya mag-move. Kasi madulas, kaya maganda na yung may stapler na siya. So, ayan. Para kung halimbawa magkamali ka, pwede uli siyang ulitin. Hindi ka na uulit-ulit sa umpisa. So, ayan, meron na tayong 8 cone bawat dulo. Ganun din ulit yun guys. Ipapatong mo siya ngayon. Bawat isa, ipapatong mo. Ayan, nakapatong siya. Hanggang sa mapuno ng mapuno. At magsishoutout nga pala ako sa mga ka-team ko, sa LGBT team, sa Sis Jen Laride, yan
Jinjai Life Vlog Ireland. Yan. This is Bugos Vlog. Yan guys, monetize ng kanilang mga channel. Kung mapuntahan nyo ang kanilang mga channel, please don't skip the ads. Shout out ko nga rin pala si Kabilog na aking kababayan dito sa Bahrain. Daisy Sardenia na dati kong kasama ang aming assistant manager ng Al Hawad's Perfume. Yan, dito rin si Daisy Sardenia sa Bahrain. Kami nila Kabilog, magkakasama kami dito sa Bahrain. So, yan guys. Paulit-ulit lang siya. Alternate. Bawat ikot mo, alternate. Yan. Dinidikitan ko siya ng tape. Kasi para hindi siya mag-move. Shoutout ulit kay Ate Delcia Delicano, kay Nadsgo CDO, tapos ko na. Paulit-ulit lang din hanggang sa mapuno. Makikita nyo yan guys, maganda. Stapler na natin ulit. Wala kasi tayong pattern. Kung may pattern, merong isa pang way niyan pag may pattern. Simpleng-simple. Pero hindi ako gumamit dito ng pattern. Ayan, see guys. Star na siya. Bow star. So, hindi pa siya ganun kakapal. May konting space pa siya. So, gagawin ko pa yung natitirang space. Ayan. Shoutout nga din pala sa aking utang na love team. Hi, Sir Noites. Puto nila yan, yung pinakalas. Diktan ko siya ng glue. Hindi ko na stapler kasi masyado na makapal. Hindi nakakayanin ng stapler ko. Iba-ibang kulay. May pink color, blue color. Yan, nakalagay sa box. At meron din naman
sa tray. Chocolate tray. Shout out din pala kay Paradise na nakasama ko dito sa Time Faces. Isa na rin addict kay Whitey.